Titas. Morning, Papa. Goedemorgen. Paalis tayo sa weather na ito. Tingnan nyo lang. Wala tayong halos makita. It's not that cold, man. It's not in minus exactly 0 degrees, so it's good. Agoy, it's 0 di ay! Just me. Agoy, good luck. Paalis po tayo ngayon. It's Saturday. Walang pasok. Walang trabaho pala. Si Ana ay andun sa lolo't lola. Pero later on, mag-FT-link sila ni Rins. Diba? Sa tanghali, FT-link sila. Ako naman, today po yung sinabi ko na mommy's date namin ni Vanji, yung aking Filipina friend na pupunta din sa amin noong Pasko ba. Punta po kaming Antwerpen or Antwerp sa Antwerp, Belgium. I think this is my 5th time. 5th time? You think that more than me? Yeah, I think so. Is it 4th or 4th or 5th time to Mine's the Antwerp? first time? For yeah, I think first time for Vanji to really just go around the centrum. They've just passed by, Andy said. Wala talaga kami makita, guys. May pa lipstick tayo for today sa video kasi lalabas nga tayo, no? So at least hindi tayo masyadong maputla doon ba. And bisitahin ko po ulit si Miss RC, yung food truck owner, Filipino food truck owner ba doon sa Antwerp. Na-visit na po namin siya ni Mr. When was that po? April? Was that April? I think so. It was better. It was good weather, so Yeah. I think It was April when we first visited her. And then nakapag-chika kami ba. Ngayon, grabe na yung following ni Miss RC. Oy, sikat na si Miss RC. Na-feature nga po siya sa sa GMA News TV. I-check niyo po siya kung hindi niyo siya kilala, si RC TV or food truck ni RC. Isang masayahing Filipino food truck owner. Nakaka-inspire po siya. Nakatira sa Antwerp, Belgium. So, minessage ko po siya. Sabi ko, andun ba siya sa December 28? Kasi nga, di ba, akala ko mababakasyon siya. Pero andun daw sila sa Vocal Mart or Vocal Mart. Puntahan po namin siya doon. Mag-Filipino food tayo sa food truck. So, kita-kita na lang po tayo mamaya. Wala na. Mas makita. Hard to see the station. Yun yung bus station na palagi natin pinupuntahan. Pero we're going to the other side sa train station mismo. Nasa loob na po ako ng station. I'm just waiting for Vanji. Nasa harap talaga ako ng malaking Christmas tree. Maganda yung Christmas tree sa background. Malaki po yung pimple ko dito. Ang Christmas tree. Na our laag begins! Platform 5 dahil. Laag na mi. Why mga anak? Breda na po kami and then from Breda to Antwerp. Yan, nasa na po kami, nasa Breda. Hintayin namin yung connecting train namin papuntang Antwerp. Brrr, ang lamig. Yeah, ito na ang next. Yan, nasa train na po kami papuntang Antwerp. Naka first class pa talaga kami, no?
Kasi barato ba? Mura lang yung ano yung price difference na lang. Ano lang, 2 euro lang yung difference. Ingon pang road ay. Kung 2 euro naman sa daon dito rin siya. Oo, ako po, maupoy ako ang buhaton. Yan, layo biya siya ng biyahe ba? Yeah, so, ready na ba kayo? Char. Kita na lang po tayo doon sa Antwerp. A few moments later. Dito na tayo sa Antwerp. Palabas na po kami. Andito na po kami. Papunta na kaming exit na pala kami. Punta na kaming sentrum ng Antwerp. A few moments later. Lanaruwa ko ma! Ayan. Na-blush ko kay na-meet ko po si Pinay in Holland. Talagang nakita ko siya. Hala, kana. Namuha ko ba kay naula ko. Kasama niya po yung asawa niya. Pinay in Holland, if you're watching, it was nice meeting you. Ayan, gikilig ko. Mga mommies, ang laag na dis. Dito na po kami sa Bokolen Mart. Hanapin namin si food truck ni RC or si RC TV. Ayan, dito na tayo. Yes po. Si LJ Reyes, oh. Nag-wait pa kami sa among food. Dito na yung aming food, oh. Pansit yung sa akin kay Vanji, may rice. Rice is life. Combo yung sa amin may kropok, lumpia, chicken, tsaka pansit. Yeah, ang saman, ma'am. Kapakatila sa kan. That's why, pinay may tag-iyak. Ito dito, ano na lang, bare lang doon siya dito, pero ngayon may skating ring doon. Punta na tayo sa church nila, tapos sa Old Town Square. Ayan, may pa Christmas market.
kami. With our bag. Naka-shopping na. So, uwi na tayo na Netherlands. Tambay na po kami sa station kasi may 1 hour pa kami. About an hour. Mag-charge muna tayo. Kumusta mo ang Antwerp experience, ma'am? Masaya. Masaya, alay lakad. Alay-lakan. So, pagdating ng Netherlands, ng Eindhoven, mababas po ako kasi si Rod at si Ana hindi pa nakauwi. So, kita-kita na lang po tayo doon. It's been fun here in Antwerp. Ngayon naman, uwi na tayo sa pamilya natin. Yan, pauwi na po tayo ng Netherlands. Balik na tayo. Pagod naman si El Reyes. Sa alay lakad namin. A few moments later. Grabe ka foggy, guys. Hello. Mag-8:30 na po dito. Kita niyo ba ako? Mag-8:30 na po dito. And kakababa ko lang ng bus. Lakad na tayo papunta sa bahay. Andun na si Ruth at si Ana galing sa Efteling. And tulog na daw si Ana, sabi ni Ruth. Pero nasa baba pa yata sila. I just don't know. I'm not sure. Kung dinala na siya na Ruth sa taas. Siguro dinala na kasi late naman. Statue po sa sa bahay. Yung Christmas tree decoration na pinakita ko dati. Hindi ba masyadong klaro kasi nga foggy. Hello! Dito na yung aking aling maliit. Dali, may paghiro sa Tita Sweet. Ano din? It's Clark's cat. It's Clark. Come, close it. Oh, dali na. Het was echt mooi. That was echt mooi. Hi, titas! Hi. Hinintay niyo po talaga ako gumising daw kasi gusto niya ako makita. O sige, mag-unbox na siya. Papa, did you miss me? Ja, nee. Ja. Ja? Oh, mama. Ah. Zijn dit de nieuwe schoenen van mij? Yes, you open. I bought new shoes for her. Dito na tayo. Mag-spend time na po kami. Nag-unbox na si Ana sa mga binili ko. Oh. Ana, zeg maar doei doei titas. Daar zit er niet in. Ana, zeg maar doei doei titas. Doei, titas. De andere tas dan? Bye papa. Moes, moes, baboes. Das food lang. Das mama's food. Bye na tayo and mag-spend time na po kami. Maraming salamat sa pagsama sa amin today. And Pinain Holland, if you're watching, it was really nice meeting you. And thank you kay Ma'am Shivanji. Nag-enjoy po talaga ako. And kay Ma'am RC TV. Hindi na kami nakapag-picture kanina pero yun, nakita niyo siya sa video. Maraming salamat sa pagsama sa amin today. See you na naman sa susunod video. Maraming salamat. Doei, mush mush babush. Moes, moes, baboes. Kom maar naar papa. Anna. Ayan, I bought boots for Anna. Kom maar.